So what's up po mga bossing? Nandito po tayo sa isang seri ng pagluluto. Tayo po ay magluluto ng merienda ngayon. Lugaw pa. Yung tinatawag na Adidas, paa po ng manok. So samahan nyo po kami mga bossing. Kasama ko po ngayon si Buds Buddy at saka po si Lanteng. So simulan na po natin. Papakita po sa inyo ang mga sangkap natin gagamitin. So yun nga po mga bossing, tayo po ngayon ay magluluto ng lugaw, arroz caldo. So yun nga po yung mga sangkap na gagamitin natin: bawang, sibuyas at luya. Iniwan ng may liit, baba, luya, bawang. Kaya naman po yung ating binabad na bigas sa tubig. So isang oras na po natin siyang binabad. Wala po kasing malagkit. Yan po ay mimeriendahin ng tatlong kawawang kuboy na vloggers. So ayun nga, ang ating main ingredient ay ang paa ng manok. Ayan, tinanggalan ko na siya ng kuko. So kalahating kilo lamang siya. So ayun nga, yung ating bigas na ginamit ay bigas na Oasis. So ayun nga, wala kasi na malagkit eh. Walang pambili pa. Wala pa rin sweldo, running to 9 months na. Ayan. So gigisayin muna natin itong paa ng manok sa bawang sibuyas luya. Ito pakukulan natin ng buod. Yan ay mimerienda namin. Tatlo kami. Ano naman, kitchen? Yan ang mimerienda ng tatlong vlogger. Tatlong kawawang cowboy. Walang nahuling isda kaya ayun yung isa lumot. At ako siyempre, yung isang tagaluto. So simulan na po natin mga bossing, mga kabayang OFW. Tama na po yung drama. Tayo po yung mag-umpisa ng magluto. Tara na po, samahan niyo po kami mga bossing, mga kabayang OFW. So ayun nga mga bossing, pinakulan na natin yung ating bigas. Ayan, lagyan natin tubig. Mimerienda po namin tatlo yan. Sa simpleng luto lamang po ito. At ayun nga po yung mga pansahog. Ayan. Ayan po yung ating paa. Parang manok. So ayun nga mga bossing, kumukulo na siya. Ayan. So ang gagawin po natin ngayon, tatanggalin po muna natin to. Mag-umpisa na po tayong mag-isa para maisabay po dito mamaya yung pagpakulo ng panong manok. So ayun na mga bossing, lagay natin yung kawali. Painitan po muna natin siya bago natin siya lagyan ng mantika. So ito nga po yung ating pinakulong bigas. Tinanggal muna natin siya sa kalang sa apoy. So pag mayat na po ito, lalagyan po natin ng mantika. So yan nga mga bossing, mainit na yung ating kawali. Lalagyan po natin ng mantika. Yan. So, unahin po muna natin maglagay ng luya. Haluin lang po natin. Atin pong susunod yung bawang. So yun nga po, kulay dilaw na po yung golden brown na po yung luya. So ilagay na po natin yung bawang. Malisaw po yung kamay ko. Pasensya na po kayo. So kalimahan po natin ulit. Ayan.
So, kailangan na rin po natin ilagay yung sibuyas. Bossing, para magisa na rin po siya. Ayan. So, yun, kailangan lang po natin haluin para magisa po yung sibuyas. After po natin magisa yung bawang sibuyas na yan. Masarap po kasi sa lugaw yung talagang papupulayan po yung bawang at yung luya. Magisado po talaga siya. So after nga po niyan, magisa yan, nalagay na po natin yung panang manok. Pagkari po niyan, magisa, maluto. Sangkot siya. Ibubuhos na po natin yung panang manok dito sa ating pinakuluan na bigas natin. Ayan. So halu-haluin lang po natin hanggang sa maluto itong ating sangkap. Marami pong kulang na sahog ito. Wala po siyang itlog. Maglaga sana ng itlog. Wala rin po ang daon ng sibuyas. Masarap sana ang kompleto. So yun nga po, after na mag-isa yung ating bawang sibuyas luya, kailangan na po natin ilagay yung panang manok. Yan po ay halo-haloy namin po natin. Kumbaga lulutoy lang po natin yung konting dugo ng panang manok. So haloy namin po natin. Tuloy-tuloy lang po natin ang paghalo. So yun na mga bossing. Maganda yung ating ready na po natin sa ilagay sa ating pinakulong bigas. Saka lang po natin na pagpapatuloy yung pagpapatulog, pagpapalambot. So nga po kasi lilipat po muna kasi isa nga lang po yung mic ko. Ayaw ko naman pong makikita po yung cellphone kasi automatic shutdown naman po siya. So ayun na mga boss, yung nailipat na natin lahat yung ginisa natin. So antayin lang po natin lumambot yung paa tsaka po yung bigas na maluto. So ayun nga po, pagka ito po kumulo, ilalagay na po natin yung ating paminta, patis, tsaka po yung konting bechin at magic sarap po. So ayun nga po, tatakpan po muna natin mga bossing, balikan lang po natin siya after na siya kumulo. Okay, lugaw pa. So ayun nga po mga bossing, kumulo na po siya, ating pong bisitahin yung ating niluluto. Ayun nga po, umalsa na nga po yung bigas na binabad natin sa tubig. Sandali lamang po siya. Tsaka po yung pa, putok-putok na rin siya. Malapit na siyang maluto. So ngayon, nagpakulo po ako ng tubig sa sa loob. So mag-add po tayo ng konting tubig pa kasi dumidikit po siya sa ilalim. Dagdagan sabaw. So kailangan po natin siyang lagyan ng mga panibagong sakunya, kagaya po ng konting bechin. Lagyan lang po natin siya ng konti. Ayan, konti lang po siya. At kailangan din po natin maglagay ng paminta. So ayan nga po yung paminta. Hopya. Parang po sumobra ang hang.
So, at saka po yung magic sarap. So, ito nga po. Magic sarap. Yan. Ito ko na. So, haluin lamang po natin ulit. Pasensya na po kayo kung magalaw yung camera. Isang kamay lang po ang aking ginagamit ngayon. So, ayun nga po. Lalagyan na po natin siya ng patis. Hindi na po tayo gagamit ng pang-asin. Kasi baka po sumobra alat. So, ang gagawin natin, lagyan natin yung patis. Tansyahin lang po natin. Ayun. Yun lang po yung kanyang pinakaalat. So, pag kinakain na po natin yan, pwede na po tayong mag-add ng konting alat ayon sa panlasa natin. So, yan nga po, dadagdagan pa rin po natin siya ng konting sabaw. Kasi umaalsa pa po yung bigas. Ayan. So, yan nga po mga bossing. Antayin lang po natin lumambot yung panang manok. After po niya, ready na po natin gawin ito. Merienda na po namin. Samahan niyo po kaming merienda mga bossing, mga kabayan ko FW. So yun nga po, takpan lang po natin ulit. Iyo, hanggang sa ito po kayo maluto. So yun nga po mga bossing, makalipas po ang 5 minuto, happy kong bisita yung ating niluluto. Haluin lang po natin yan. Tingnan natin kung malambot na yung panang manok. So ayun nga po mga bossing, luto na nga po siya. So papatayin na po natin yung kala na napanatan na po namin takbo ito. Patay ko na po yung kala. So ayun nga po, luto na yung ating meriendang Adidas Lugaw. Halika na! Buds Buddy! Hinihintay ka na ng plato mo. Lanting! Tara na! Dito na oh. Oh, mga kutsara. Ayun, si Boy Kamote, oh. Kumakain na naman ng kamote. Mamaya, bubugay ng magpit mo. Kaya pala, walang utot ng utot. Kaya utot ng utot. Pampautot! Ayun. Pampautot! Ano, katay mo nga. Paano yan? Okay. Tama kita dyan! Tama kita dyan! Pampaano? Pampautot! Ano? Katabang. Patis lalagay ko eh. Ayos lang. Bigas lang pala to. Ano yung lalatan? Tek. Ano yung lalatan? Ano yan? Patis. Parang suka. Ayan. Tayo na mga bossing, mga bayan ko FW. Tayong kami Kaya tayo, guys. mukbang. Tara na, Dante. Mukbang lugaw. Ito ka. Mukbang lugaw eh. Salta natin pa Bukas sa... ako kakain yan! Ganun din yun. Ano ka na? Yung tatlong kawawang cowboy. Shout out kay Looking. Kain tayo. Yun. Okay. Ano? Patayin muna natin. Ano, Tek? Patayin muna. Ano? So, ayun nga po mga bossing, mga bayan FW. Makakain na po kami ng lutong lugaw namin ni Lating. Si Buds Buddy, tinitira yung kamote. Kamote yung dilaw. Sweet potato. Samahan niyo po kami kumain mga bossing, mga bayan FW. So para nga po pala sa mga kapanood ng aking video,
Kung maaari po lamang ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, mag-comment. At pindutin lang po ang notification bell para update po tayo sa ating mga susunod pang mga video. So, God bless po sa ating lahat. Palagi po tayo mag-iingat sa mga araw-araw nating mga gawain. So, ito nga po mga bossing, mga kabayang OFW. Ito pong unang subo ay para po sa inyo. Malinamnam, manyaman. Ano sa Ilocano yung masarap? Ha? Uy, Sergio. Nagalas. Ha? Nagalas. Nagalas. Nagalas, update. Ano? Manamit. Naimas. So, naimas, manamit, manyaman, masarap. So, hanggang dito lang po mga bossing. Sabay po. Bye. Naimas, sarap. Huwag mo lang po tayo. Bago ako magbabay, ipakita mo na yung subo mo. Naku, kasarap. Matamis ba? Sarap.